Paningaw, author of the trending spoken word poetry, a boyfriend kong writer, Cornerstone Youth Sanasayan. Let's welcome Beverly Kumba. Nagagawa ng tula, which is all about God's love. So I hope magustuhan niyo. This is for the Lord. Chocolates, flowers, sweet messages, super nice dinner day, cute stuff, jewelries, ay, iba pa. Wala ko nang tagap na ganyan ng Valentine's kahit isa. Single eh. Loader. Walang love life. Ulila ni Cupido. Ultimate enemy ng tadhana. Ewan ko ba? Sa dinami-dami ng babae sa mundo, hindi ko alam kung bakit ako ba. Ako pa talaga yung piniling magdusa. Alam niyo, sa tuwing nakakakita ko na masayang magjowa sa kansada, nakulang nalang gawing serihan ang bangketa. Lagi ko sinasabi sa sarili ko na sobrang akong naiirita dahil itong si Tadhana pinapabukapas sa akin na malapit na akong tumandang dalaga. Minsan nga, papasigaw nga na lang lang, ayoko na! Tama na! Ayoko na makakita ng masayang magjowa. O di kaya sasabihin ko na lang sa sarili ko na walang forever! Boyfriend mo ka, gangster! Iiwan ka ng nito! Sasaktan ka lang yan! Paiiyakin ka lang yan! Paiiyakin ka hanggang sa makalimutan mo may sariling buhay ka nga din pala. Yung di mong ibubuhos mo lahat ng lakas mo hanggang sa maramdaman mo pagod na yung tutuwan mo. Yung kakalimutan mo ang sarili mo, bumalik lang siya sa'yo. Yung hindi mo papakinggan ang sinasabi ng ibang tao dahil ang mas importante ay yung taong naging mundo mo kahit sa kanya, isa ka lang kakarampot na parte nito. Alam nyo, kinalimutan nyo ang lahat ng taong nagpapakasal sa'yo. Kinalimutan mo ang pamilya mo, ang magulang mo. Kinalimutan mo ang sarili mo. Kinalimutan mong magutom, bumalik lang siya sa'yo. Kinalimutan mo ang pag-aaral mo, makadate lang siya sa pansarin niyo. Kinalimutan mong magsimba, makasama lang siya sa hotel tuwing dito. Kinalimutan mong lahat ng taong nakapaligid sa'yo para sa isang tao na yung kayang tumbasan ang lahat ng pinili. Nung nasaktan ako, mas pinili kong saktan ang sarili ko. Dahil nasaktan na ako nung iniwan mo ko, pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit patuloy ko pa rin ini-stalk yung mga pictures mo. Nasaktan ako! Mas nasaktan ko pa yung sarili ko! Mas nasaktan ko pa yung sarili ko dahil imbis na kalimutan at pagpakatatag ng todo, aalalahanin ko pa rin yung mga masasayang alaala na magkasama tayo. Nung nasaktan ako, mas nasaktan ko pa yung sarili ko dahil imbis na magpakita ang gina sa'yo, magkukulong ako sa loob ng kwarto kasama ang plate na pinanghiwa ko sa bawat pulso. Nung nasaktan ako, mas nasaktan ko pa yung sarili ko. Mas nasaktan ko pa yung sarili ko. Akala ko, hanggang doon na lang. Pero nung dumating ka, kinisip mo ako. Iyakan mo ako. Doon ko naramdaman ang pagiging kumpleto. Doon ko na magtanto na hindi pa pala ako mag-isa. Na meron pa palang taong nasa likod ko lang pala. Pero hindi ko nararamdaman yung pagpahit niya sa likod ko dahil mas inuuna ko magdamin yung sakit na iniwan ng taong pinahal ko. Nandito lang pala siya. Huwag kang matatakot masaktan dahil alam mo, nung pagkakataon na ako nalang mag-isa, may tao pala nag-iitay sa likod ko, tinatay lang ako lumigod sa kanya, mag-aantay na sampitin ng mga salita, hindi na sinasampit ng pipit Panginoon. Kailangan ko yung pag-ibig. Pag-ibig na hindi ko nakita sa iba. Pag-ibig na wala na akong hahanapin pa. Pag-ibig na misan kong pinaliwala. Pag-ibig na nanatili sa kabila ng pagkalipot ko sa kanya. Alam ko na, hindi pala ako mag-isa. Alam mo, nung naghahanap ka ng pag-ibig sa iba, ang pag-ibig ng Diyos nasa tabi mo lang pala. Nung nanatap ka sa presensya ng iba, ang pangalan mo ang matagalang tinatawag niya. At kung lalapit ka pabalik sa kanya, siya tutumatak mo papalapit sa'yo. At kung
isa ka. Pakinggan mo ang boses niya. Kaya yakap ka niya. Sabi niyang anak, hindi ka nag-iisa. Nandito pa ako. Huwag mo pansin ang mga taong pilit kang pinababa at pilit kang nilalayo sa akin, anak. Nandito lang ako. Dahil ang pagmamahal ng Diyos, mas malaki ang tulog kesa sa mga lalaking may sandamakmak na regalo tuwing Pebrero. Dahil ang taong naniniwala, higit na masaya kesa sa may jowa. Salamat po.